I am sure that one point in your life, you already saw this kind of videos. Believe it or not, but these AI videos generated us over 300,000 pesos in just 1 month. Sensational. Yes, you heard it right. In just 1 month, meron kang over 300,000 pesos. Gusto mo yon? O gusto mo na lang ako? Yeah, boy. So wag na magpahuli and watch until the end of this video para makuha mo yung exact method na ginawa ko. What is up mga beshi ko? I am back and for today's video ay ichichika ko sa inyo ang new method na dapat nating i-take advantage para pagkakitaan. Itong method na to ay na-share din sa amin as exclusive members ni Coach Alexei Chung at talagang urgent sa aming pinagawa bago pa daw mahuli ang lahat. Alam kong for sure ay nakakita ka na ng mga ganitong videos. At yung tinuro sa amin ni Coach ay lalagyan natin ng twist na nagbigay sa akin ng ganitong revenue. Itong method na nga nagagawin natin ay talagang entertaining at pwede mo pang gawin sa cellphone mo. Saan ka pa? These videos nga mga beshi can wipe out the competition kasi grabing attention talaga ang nahahatak niya. Hit thumbnail pa lang ay agaw pansin na talaga. Before we begin this tutorial, please hit like, subscribe, and share button kung gusto mo ng mga ganitong tutorial na pagkakakitaan ng legit talaga. Yung mga ganitong videos ngayon ay talagang viral, pero yung ibang AI-generated videos ay paulit-ulit lang ng topic. So, the question is, paano tayo mag-i-stand out? Gagawa tayo ng mga movie parody AI videos, and since kilala mo yung mga characters, I know that everyone can relate. And don't worry mga beshi ko, kayang-kaya mo tong gawin kasi I am here and I got you. Ito yung mga AI tools na gagamitin natin para makagawa from script hanggang sa viral image na gagamitin natin. Huwag kayo mag-alala kasi ituturo ko sa inyo step by step para di na kayo mahirapan. Magbibigay din ako ng mga alternative na tools para may options kayo mga beshi ko. But for now, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginamit ko. Una muna mga beshi, need natin gumawa ng script, so punta lang tayo sa cohesive.so. Why cohesive? Kasi ang user-friendly niya gamitin. All you need to do is sign up and click mo lang tong script for YouTube video. Then, lagay mo lang dito kung about saan yung video mo, beshi. Basic lang, di ba? Let's say, ang gagawa natin ng parody ay si Harry Potter. So, sino ba hindi nakakilala kay Harry Potter, di ba? You can try different characters mga beshi as long na unique siya and may storyline talaga. So, since I'm a fan of Professor Snape, siya na lang ang gawin natin example. Dito nga, ang gagawin mo lang is i-type itong prompt na to, si Cohesive. You can use ChatGPT naman mga beshi, wala naman dun problema, basta if you encounter errors, pwede kayo lumipat sa Cohesive. Type mo lang dito kay Cohesive, parody of Professor Snape as a bodybuilder. And yun na, meron ka na agad script mga beshi ko, just like that. Ang next step ay pipili tayo ng artificial voice ng actor para basahin yung script. This is the funny vibe sa video natin kasi this is also one of the main reason why the retention rate of these kinds of videos talaga ay mataas. So, with that, meron tayong ginagamit na AI tool para maging ka-voice niya yung actor and syempre para maging buhay yung character natin. So, para makopy mo yung voice na gusto mo, meron lang tayong simpleng step na gagawin. Punta muna tayo sa YouTube and need natin maghanap ng video ni Professor Snape na nagsasalita siya kahit mga 1 minute. Then, dito mo i-convert sa only MP3 yung video as MP3. Then, download. After mo ma-download, beshi ko, dito ka naman sa 11labs.io pumunta tapos click mo yung voice lab. Then, add voice. Choose mo yung instant voice cloning, select mo yung MP3 file ni Professor Snape,
And dito mo na rin i-paste yung script mo, beshi. Then, download ulit. And, well, meron ka ng talking actor, beshi. Ngayon, mga beshi, I need mo na lang ng mga images para sa video mo. And for me, kung ako yung tatanungin, the more realistic, the better. Speaking of quality, yes, we need that. Kaya, proceed na tayo sa another AI tool na gagamitin natin for that. What I use is what we call Mid-Journey. Although madami namang ibang AI image generator na alternative tulad ng Leonardo.ai, kaso ito kasing ginagamit namin for much realistic and quality na result. You just need to enter this prompt and pag ganun-ganun lang, ito na yung mga images na na-produce natin. How easy is that, diba? Mas easy pa sa 1, 2, 3. Huh? Ngayon mga beshi, we need to add animation sa mga pictures na nakuha natin galing kay Mid-Journey. Pagsasalitain na natin yung mga characters na nakuha natin. And for that, we need to use DID to add animation para dun sa mga characters na napili natin. Search mo lang sa Google, beshi, DID. Kapag nandito ka na kay DID, ang una mong gagawin dyan is click mo tong create video natin, then add. And pili ka ng una mong image na pagsasalitain. Next mo i-click yung audio, upload mo yung voiceover na na-download natin galing sa 11 Labs, and click generate video. And yun na beshi, download mo ulit. At meron ka ng talking avatar. Then, repeat the process lang. All you need to do mga beshi ko is to add all the videos together using editing software. And napaka-basic lang yan kasi kahit sa CapCut, ay kayang-kaya mo tong gawin. Huwag mo kalimutan maglagay ng non-copyrighted pala ha. So, para hindi kayo mahirapan, I'm gonna show you on how to edit those videos at maglalagay din ako ng mga informative text para alam nyo kung ano yung ginagawa ko. So, once na nasundan nyo lahat ng ginawa ko, dapat ganito yung result. You will not get away from drinking my protein shake. I don't drink your protein shake, Agent Swole. You cannot escape Agent Swole. You have to outlift him. I'm on it already. You really think you can outlift us? What the way is going on here? If gusto mo ng mga ganitong videos, ano pang hinihintay mo? Like, share, and of course, subscribe to my channel, Spoken by Elle, and I'm gonna teach you the money-making method na ginagawa ko para may pambili akong isang sakong bigas everyday. So yun lang guys, thank you for watching, and I'm gonna see you on my next video.